Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video is another sliding invitation layout na naman ang ipapakita ko sa inyo. And this time, ang motif natin ay peach and gray. So gusto ko man mag-thank you kay client for purchasing this layout at sa akin sila nagtiwala na magpagawa ng kanilang sliding invitation layout. So again, thank you so much. So ang gagawin nating layout ngayon ay sliding invitation at may motif ito na peach and gray. Kung gusto ninyo ng ganitong layout or kung naghahanap kayo ng ganitong layout para sa inyong sliding invitation, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email nandyan sa description box or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassie. So gusto ko munang sabihin sa inyo na hindi lang layout yung ino-offer ko pagdating sa mga sliding invitation dahil nag-offer din ako ng assembled or printed invitation. Para mapatunayan ko sa inyo na nag-offer ako ng sliding invitation or ng assembled sliding invitation, meron akong mga ipapakita sa inyo na sample. So eto na yung mga ginawa ko na sliding invitation. So ito mismo ay in-avail na assembled invitation ni ma'am. So ito naman, nag-sample ako. Ayan. Etong mga to is sample ko. So layouts lang yung in-avail ni client sa akin. Pero dahil parang nagkaroon ng kaunting problema sa side nila, kaya nag-sample print ako and binuo ko na rin siya. Kaya meron akong mga ganito. Ayan. And ito naman is in-avail mismo as assembled invitation. Ayan. So, ito yung pinakaunang-unang ginawa ko na sample. Ayan. Ito naman is hindi siya pang wedding. So, ayan, hindi ko siya nalagyan. Or, ito, ayan, hindi ko siya nabuo kasi meron na akong nagawa dito na buo na siya. Ayan. Meron na siyang insert sa loob. And ito naman yung pinaka-latest na ginawa ko and pinadala ko kay client. So, ayun. Kung gusto ninyo na magpagawa ng mga sliding invitation sa akin na assembled, pwede ninyo na i-message ako sa aking email or sa Facebook page para mas mabilis ko kayong ma-replyan. And doon natin pag-uusapan kung gusto ninyo ng assembled na sliding invitation. But for today's video, ang ipapakita ko muna sa inyo ay itong pinurchase na sliding invitation layout na may color motif na peach.
So itong susunod na video naman ay papakita ko sa inyo kung paano ako naglagay ng kanilang picture. So meron lang tayong isang picture na ilalagay dito sa kanilang invitation layout. So ayun, ipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layout na may color motif na peach and gray. So again, thank you so much kay client for trusting me at sa akin sila nagpagawa ng kanilang sliding invitation layout. So kung gusto din ninyo ng ganitong layout or kung naghahanap kayo ng ganitong design para sa inyong sliding invitation, pwede ninyo na i-purchase ito. Mag-message lang kayo sa akin or sa aking email nandyan sa description box or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassie. So pwede na layout yung i-avail ninyo or pwede din itong ating mga assembled invitation. Ayan. So, ito yung mga samples ko ng mga sliding invitation. Ayan. So, sana nagustuhan ninyo yung ating motif today. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yun ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa aking next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!